Ay ni, mana ka nga pong konsing sinulad. Kaya pala gini. Ba, makanya na rin turuda rin matukanta. Ade, makanano kanyan, makanano tumahid. Sige, nahid mo. Lawayan na siguro. Hanapin mo. Ay, labayan mo Amo. pala. Malabo yan, wala yan. Wala yung wawa. Ay, Una yung iba yung imalang ko, makanano kanyan. yan. Oh, Ito. ito. Wala. Bilang ko? Kakabit ko mamil ako. Sabihan ka niyan. Pag nagsasabihan mo magsigok na naman. Pilalawar yebo na po. Magbakal ko pinyebo Oh. Bilang ako. May nanap. Atin pa may Ano nanawa. tayo sabihin? Man tutuwa po. Ang gapo talagang tao. Siyempre, bilang ko. Maaga na ka. Magpustahan nila naman. Hanggang dumali. Ito nga po. Bilang ko yun. Oh, no more Ay, hiccups. oo. No more hiccups. Ay, oo. Ay. Diba? At paano naman katulad ng talagang mabilis? Sinulat Dapat- sa doon, Dapat, doctor. kunin ka na ako yung may bating sinulat Makanahan kanta. Dapat kayo. Mali. No. Alagang naman papagbakalan may sinulat na po. Kaya po. Magbakal kang sinulat. Parang kepa yan ako. Miss Daniel, Oo, ito, may labo yan. Mamula. Bilang ko na kanya kasi atin